share muna yung ating mga videos para magkaroon po ng idea rin yung iba, lalo na sa mga may sakyan na ganito. Toyota dealer, no? Bali ito ay kanilang warranty o tinatawag nila minsan na recall. So ito, bali maingay kasi itong mga ka-GM pagka maluwag itong kanyang nut dito sa kanyang shock mounting, saka yung dun sa loob, no? So kaya kailangan po nating higpitan yan kasi pagka tumatakbo yan at lalo sa mga hams sa rough road, lumalagatak po yan sa kanyang shock mounting pagka maluwag siya. Bukan natin. Yan o, maluwag nga siya mga ka-GM mo. Kunting pihit ko lang, dapat yan mahigpit sa kanyang shock mounting, no? Yan, ito, pinaka-cover lang yan na may rubber siya para hindi umingay. Especially sa rough road, ganun yan, mahigpit naman siya. Kasi minsan maluwag daw yan, kaya yun ang advice sa atin ng Toyota dealer. Tapos ito, higpitan natin to. Ilagay natin tong kanyang pinaka-rubber dito. Higpitan. So yun po yung tips sa atin o advice ng ating Toyota dealer, no? Yan po, sana nagkaroon kayo ng idea. Like and share po yung ating mga videos.